So hello everyone, for today's video magluluto tayo ng famous Ilocano dish called dinengdeng. Ayan, if pure-blooded Ilocano ka, it's dinengdeng, pero pag medyo marte ka, dinengdeng, 'di ba? Parang tanga lang. So ayan, medyo bilis-bilisan natin kasi yung isang kasaba na diyan matagal na yan pag ginaganyan-ganyan natin o hinihiwa-hiwa natin ng ganyan. Ayan, so medyo bilis-bilisan natin yung video. So ayan, masarap pala daw yung lulutuin mo kapag meron kang partner. Kung wala kang partner, inggit yan. Inggit na. Inggit. So ayan, grabe naman. Yun ba talaga yung yung pagpasarap sa luto. So ayan, kapag ganyan-ganyanin natin yung kasaba natin. Tapos ayun, may si Bentot. Nakita nyo sa likod. Ayan, may hiningi. Ba't ko sinabi? Tapos ilagay na natin yung kasaba natin sa kaserola. By the way, nahugasan na yan. Tapos lagyan natin ng tubig. Hindi ko na napakita yung paglagay ko ng tubig, no? Hindi na nakat kasi. Ayan, tapos ganyanin natin yung malunggay. Medyo bilisan din natin kasi matagal din ito. Baka mainip kayo. Tapos ilagay natin, pakuluan na natin yung kasava na may tubig. Siyempre may tubig. wala. Diba? Tapos ayan, habang hinihintay natin kumulo, ayan, ganyan-ganyanin natin yung malunggay. Tapos, wala. Ganyan yung malunggay. Tapos habang nanonood lang, yun lang. Wala naman akong masyadong ginagawa. Ganyan lang. Ayan. By the way, yung malunggay, masustansya yan. Kapag meron kayo sa bakuran, so lahat ng ayan, kumakain din ako. Tapos habang anong tawag dyan, hindi ko alam yung nagaganyan na lang. So ayan, kung saan ako tumitingin. Tapos nakita ko yung itlog, tapos yung itlog na tiraan namin kaninang umaga. So ayan, tapos kinain ko na kasi medyo nagugutom na ako Ayan, so hiwa-hiwain din natin yung talong natin na ilalagay. Ayan po yung talong natin. Pwede itong lagyan ng kahit anong gulay. Kung saan kayo masaya. Kasi dyan ako masaya diba? So lagyan ko ng ganyan ng talong at saka malunggay. Tapos lagyan natin ng sibuyas. Ayan, hiwa-hiwain natin yung sibuyas. Ayan, medyo mahal ngayon pero hayaan nyo na. 3 yan, ang ibig sabihin yan ay nakakasarap ito talaga. Yun. Walang ibang ibig sabihin. Yun lang. Tapos, ayun, meron si Julia. Nakita nyo, kung napansin nyo lang ha. So, ayan, tingin-tingin sa camera habang naghihiwa. O, anong meron sa camera? Ayan. So, ayan, natin kapag tapos na natin, pitpitin natin yung bungang chismosa mo. Joke lang, hindi yung bawang. Tapos, kapag kumukulo na, ilagay na natin ang ating bagoong. Ayan, dyan ako masaya. Kaunti na lang nilagay ko. Doon ako masaya. So, depende na lang sa inyo kung gaano kayo kasaya. Hoy, kasi may alat yun. Ano ba kayo? Tansya-tansya naman pag may time. Tapos, ilagay na natin yung bawang na ating pinitpit. Tapos, yung sibuyas. Ayan. Ang sarap. Hindi pa pala. Hindi pa. Hintayin natin kumulo yung dugo mo sa kapitbahay mong chismosa. Joke lang. Hindi. Tapos, ilagay na natin yung sahog. Tapos, ayan, ihalo-halo natin. Tapos, tikman natin kung medyo luto na yung ayan, tinikman ko, hindi ko na napakita. Tikman natin kung medyo luto na yung kasaba natin habang ito'y kumukulo. Ayan, di ba? Kumukulo, tapos ilagay na natin ang ating talong. Hindi, yung talong na gulay. Tapos, tsaka natin lagyan ng magic sarap. Uy, lagi kong ginagamit yung magic sarap. Bakit naman? Sana all laging ginagamit. So ayan, baka naman. Pero ayan, tapos saka natin takpan. Tapos kapag kumukulo na ulit, ayan, ilagay na natin ang ating malunggay leaves yan, marami yan leaves. Hindi, walang s, malunggay leaf. Ayan, ewan ko, basta doon ako masaya. So ayan, tsaka natin lutuin. Gusto ko yung medyo luto para alam naman i-half cook mo yan. So lutuin natin ng maayos. Ayan, kung saan kayo masaya, depende na lang. Kasi dyan ako masaya. So ayan, pag kumukulo na, ayan, okay na yan. Ayan, tansya na lang din kung gaano kayo kasaya. Tapos, okay na yan. Pwede nang i-serve. Ayan. Ayan, ilagay na natin sa ating mangkok. Pwede nyo naman ilagay na lang yung kaserola dun sa pagkainan ninyo. Ilocano style ba? Mahilig kami dun. So, pero ako gusto ko yung ganyan para may view. Parang pang video lang. Pero kami, ganun talaga. So, ayan. Pwede na tayong kumain. So, ayan, nagugutom na ako. Nagugutom na ako. Ang tagal naman ng video. Gutom na talaga ako. So ayan, lagyan natin ng maraming sabaw kasi masarap yung sabaw nito, guys.
I swear, it's delicious. Oh, masaya ako. So, ayan. Kain na tayo. Kain na.